And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Gusto ko naman umasa sa ibang tao. Nakapagpagod ako, may sasalo sa mga responsibilidad ko. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Z. At ito, ang aking secret file. Year 2008. Second year high school ako. Naalala ko, nakatira kami sa isang maliit na barangay. Kaya naman nang lumipat sa barangay namin si Ian, parang naging kwento sa nobela ang buhay ko. Para bang natulad ang kwento ko sa mga pocketbook na kinahihiligan kong basahin noon. Pinsan si Ian ng kaibigan ko. Pinakilala siya sa amin. At kahit mahiyain si Ian, naging kaibigan namin siya. Hindi nagtagal, naging crush ko siya. Si Ian ay tahimik, misteryoso, matangkad, maputi, at gwapo. Katulad ng bida sa isang kwento. Pero dahil kaibigan ko siya, mas na-enjoy ko yung kung anong meron kaming dalawa. At yun ay ang pagkakaibigan namin. Palagi kaming magkasama sa isang event. Pumupunta sa ibang purok para mag-videoke. Tatambay sa baybayin. Magpapahangin. Magkukwentuhan. At mas lalo kaming napalapit sa isa't isa. Year 2010. Fourth year high school na ako. Nagkaroon ako ng boyfriend. Unang boyfriend ko. Siya si Andrew. Isang relasyon na nabuo dahil sa kantsaw ng mga kaklase namin. Then one night, nag-text sa akin si Ian. Sinabi niya na may gusto siya sa akin. Matagal na. Pero hindi niya lang inamin. Tumagilid ang mundo ko, DJ Rocky. Crush ako ng crush ko noon na kaibigan ko. Pero, may boyfriend na ako. At ayokong manloko ng tao. Pinapili ako ni Ian. Siya o si Andrew? Pinili ko si Andrew. Hindi na nagparamdam si Ian simula nun. Year 2011. First year college. Naghiwalay kami ni Andrew. Pero nagkabalikan din kami. Then one day, may nag-text sa akin. Si Ian. Nangungumusta. Nireplyan ko naman. At
naging magkaibigan kami uli. Dumaan pa ang ilang buwan. Umamin ulit si Ian. Katulad ng dati, pinili ko pa rin si Andrew. Then paglipas ng 6 na buwan, naghiwalay kami ni Andrew. Year 2012, second year college. Since wala na akong boyfriend, si Ian ang naging hingahan ko. Naging mas malapit kami sa isa't isa ni Ian. Hanggang sa naging kami. Tinago namin ito sa mga kaibigan namin. Bawal din kasi ako pumasok sa isang relasyon dahil bawal pa sa pamilya ko. Pataguman ang relasyon namin pero hindi yun naging hadlang para maging masaya kami. May pagka-childish man kami nung panahong yun, pero masaya kami. May away man, nagkakaayos din. Then one day, nagdesisyon ang mga magulang ni Ian na sa Leyte na siya pag-aaralin para sa college. Ahead ako sa kanya. So no choice. Naging long distance ang relationship namin ni Ian. Nung umpisa, kinakaya naman. Masaya naman. Hanggang sa dumalang ang communication namin ni Ian. Then one day, nakatanggap ako ng text mula kay Ian. At ang sabi niya ay, "Huwag ka nang mag-text sa akin. Papasok na ako nun sa kaklase ko, DJ Rocky. Pero natulala ako. Sinubukan ko siyang i-text at tawagan ng paulit-ulit. Hindi niya ako sinasagot. Tinanong ko tuloy ang sarili ko. Anong nagawa kong kasalanan? Anong mali? Pero walang sagot. Then year 2014, fourth year college. Nagkaroon ako ng boyfriend. Siya si Migs. Long distance din. Okay na ako. Masaya ako. Hanggang sa isang araw, nakita ko sa campus si Migs. Inabangan ako. Sinorpresa ako. Masaya naman. Dinadalaw niya ako. Pero parang may iba. Year 2015. First year sa adulting world. Nagkatrabaho ako pagka-graduate. Naghiwalay na rin kami ni Migs. Ilang buwan matapos ang breakup, nakipag-usap sa akin si Ian. Humingi ng tawad sa ginawa niya sa akin. Nagpaliwanag na sobrang strikto raw sa bahay na tinitirhan niya. Kaya sa halip daw na ako ang palaging maghintay sa kanya na magkaroon siya ng oras sa akin, ay mas pinili na lang niyang tapusin yung amin. Nasaktan man ako sa ginawa niya, hindi ko maikakaila sa sarili ko na mahal ko talaga si Ian.
Kaya naman naging kami uli. Masaya. Okay na okay kami. Then one day, hindi ko na siya uli makontak. Hindi na siya sumasagot sa tawag ko. Nawala siya na parang bula. Then few days later, nalaman ko na buntis ako. Nang malaman kong buntis ako, DJ Rocky, nabasmile ako. Hanggang sa nag-sink in sa akin yung reality. Wala na akong trabaho kasi tapos na ang kontrata ko. 21 years old lang ako. Walang alam ang mga magulang ko. Hindi rin alam ni Ian na buntis ako. Sinubukan ko siya ulit tawagan o i-text pero wala. Kaya naman nagdesisyon ako sa sarili ko na wag nang ipilit ang mga bagay. Mas pinili kong umalis sa barangay namin para maghanap ng trabaho. Hindi ako mapakali na walang trabaho. Nagpasa ako ng resume sa kahit anong establishment na may hiring. Pinili kong mag-isa sa boarding house. Tinipid ko ang sarili ko. Ayaw kong manghingi sa mga magulang ko dahil wala silang alam. Naglulugaw ako ng bigas para mas dumami. Ang isang itlog hinahati ko sa 2 kainan para tumagal. Sa gabi, doon ko ibinubuhos ang sakit na nararamdaman ko. Umiiyak akong mag-isa. Humihingi ng tawad sa ipinagbubuntis ko. Then one day, may tumawag sa akin. Natanggap pala ako sa mas magandang trabahong inaplayan ko. Na-realize ko, alam ni Lord yung pinagdaraanan ko. Hindi niya man ibinigay agad sa oras na hiniling ko, pero ibinigay niya sa tamang panahon. 8 buwan na ang tiyan ko nung panahong yun. Tsaka palang nalaman ng pamilya ko. Nagdududa na pala sila pero pinipilit kong i-deny. Nalaman lang din ng mga kaibigan ko na buntis pala ako ng mga anak na ako. Ni isa wala akong sinabihan. Sinarili ko lang ang lahat. At saka pa lang din nalaman ni Ian na buntis ako. Nanganak ako. Ako ang gumastos sa panganganak ko. Lahat ng pangangailangan ng anak ko. Ako ang gumastos. Alam kong hirap din ang pamilya ko. Kaya ni piso hindi ako humingi sa kanila. Pinanindigan ko ang responsibilidad ko. Year 2018. 2 taon ang lumipas. Solo ako sa pagpapalaki ng anak ko. May mga balita ako tungkol kay Ian. Kadalasan masakit sa puso. Dahil sa loob ng ilang taon naging buhay binata siya. Muntik na rin pala siyang matali sa kasal dahil nakabuntis siya. Samantalang ako, solong-solo ang responsibilidad na dapat para sa aming dalawa. May galit ako. May sama ako ng loob. Pero mas lamang yung sakit. Malapit nang mag-3 taon ang anak ko. Para namang nangyayari ang dati. Nakikipag-usap si Ian sa akin. Nagpapaliwanag at humihingi ng tawad. Nalaman pala ng pamilya niya ang tungkol sa aming dalawa. Napilitan siyang makipag-iwalay sa akin dahil natakot siya. Tumawag pala siya noong araw na manganganak ako. Pero nanay ko na ang nakasagot. Hindi niya na itinuloy. Iniisip niya rin na baka mas mabuti raw yun kesa kasama namin siya. Dahil wala raw siyang maipagmamalaki sa sarili niya. Hindi niya alam kung paano magpo-provide para sa amin dahil hindi niya patapos ang pag-aaral niya. DJ Rocky, masukista siguro talaga ako.
Nagpatuloy ang pag-uusap namin ni Ian. Hanggang sa nagkabalikan kami. Nangako siyang magbabago siya. Mag-aaral ng mabuti para sa pamilya namin. Nababawi siya sa lahat ng mga kasalanan niya. Hanggang sa nakilala na siya ng anak namin. Umasa ako sa mga pangakong binitiwan ni Ian. Kitang-kita ko naman na nagtsatsaga siyang mag-aral habang nagtatrabaho naman ako. Ako ang naging main provider para sa anak namin. Tinutuon naman ni Ian ang pangako niya. Nagtapos siya ng pag-aaral. Kaya lang dumating ang pandemya. Nagkaroon ng lockdown. Mahirap lumabas. Mahirap maghanap ng trabaho. Pareho kaming nasa probinsya namin. Walang alam ang pamilya ko dahil ayaw sa kanya. At kapag nalaman nila, malaking gulo ang mangyayari. Naging maayos naman ang relasyon namin kahit ganun ang sitwasyon. Tinutulungan niya ako sa trabaho ko kapag kailangan ko ng tulong. Nagbibigay din siya ng panggastos para sa anak namin. Dahil nagkakapera naman siya kahit papano. Okay naman kami pero paminsan-minsan nakakapagod din. Lalo na kapag nadadala ng bisyo. Palagi lang ako nagpapaalala sa kanya. Pinapaalala ko sa kanya yung mga bagay na dapat asikasuhin niya para makahanap siya ng mas magandang trabaho. Nagiging away na rin kadalasan dahil lagi na lang akong nagpapaalala sa kanya. 2 taon din ang lockdown. Ganon ang naging routine namin. Minsan nakakasama niya ang anak niya sa maliit na oras. Tinutulungan niya ako sa trabaho, nagbibigay ng panggasto sa bahay. Pero, ganun pa rin. Hindi pa rin sapat. Umasa ako na darating yung panahon na parehas kami magiging stable para makabuo ng tahanan. Maging isang pamilya na buong buo. Pero kapag napag-uusapan niya ang mga dapat sana plano, napupunta kami sa away. Hindi ko alam kung kasalanan ko dahil makulit ako. Paulit-ulit ang paalala ko. Palagi kong nararamdaman na kasalanan ko dahil sa mga sinasabi ko. Pero sa huli ako lang magsusorry. Iniisip ko baka kasalanan ko naman kasi. Ginagawa naman yung best niya para makatulong. Dapat nga matuwa ako kasi nag-e-effort siya na tulungan ako eh. Hanggang sa nagkaroon siya ng sakit. Halos 1 taon din siyang hindi masyadong okay. Nahinto siya sa bisyo. Hindi na rin siya nakakabiyahe dahil madali na siyang mapagod. Palagi kong hinihiling na sana bumalik na sa dati yung pakiramdam niya para hindi na ako mag-alala. Para magawa na namin yung sana plano ko para sa aming dalawa. Habang tumatagal, sa awa naman ng Diyos, umayos ang pakiramdam niya. Nakakabiyahe na. Pero mas naging maingat na siya sa katawan niya. Tas busy na ako sa trabaho. Parang wala kaming patutunguhan. Pag tinatanong ko siya kung anong plano niya, sinasabi niya na darating din kami doon. Uunahin niya muna magpagaling ng mabuti. Naiintindihan ko naman siya. Pero sana kahit nung panahon na maayos pa ang pakiramdam niya, may assurance man lang siya na ibigay sa akin para hindi ako mag-alala. Yung magtiwala ako na meron kaming patutunguhan. Kaso wala. Sinusubukan kong intindihin. Ang kaso, 5 taon na akong umaasa, DJ Rocky. 5 taon na akong umaasang magkakasama kaming 3 sa iisang tahanan. Umaasang may magbabago sa sitwasyon naming 3. Umaasang may makakatulong ako sa pagpapalaki ng anak namin, sa pag-aalaga namin sa anak namin sa iisang bahay. Nakakapagod umasa sa isang bagay na walang kasiguraduhan. Gusto ko naman magpahinga. Gusto ko naman umasa sa ibang tao. Nakapagpagod ako,
may sasalo sa mga responsibilidad ko. Pagod na ako. Pagod na akong umasa. Pagod na akong magpaalala. Pagod na akong maghintay. Pagod na akong makipaglaban mag-isa. Sinabi ko kay Ian na maghiwalay na lang kami. At ang sagot niya ay, sige, ikaw. Tinanggap ko na rin na hanggang dun na lang kami. Sarili ko naman muna. Magpapahinga na muna ako. Ako naman muna. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Z. At ito, ang aking secret file.